Brother, anong pangalan mo? Ako pala si Taong Bundok. Taong Bundok. Opo. Yun, may vlog ka. Meron akong vlog, Taong Bundok Vlog. Yung pangalan sa YouTube channel ko. Ano ba, mag-subscribe me? Oo, sana mag-subscribe kayo para makatulong kayo sa akin. Anong purpose mo, kapatid? Gumawa ko ang purpose ko ng YouTube channel ko para makatulong po ako sa mga taong Bundok. bundok. To help mountain community. Opo. Okay. Nasaan yung mga kasama mo? Nandun sila. Yun. Okay, punta tayo. Ito po, yung mga ito po. Oo. Dito po sila naghanap kasi wala silang gamit address ko kahit Oo. saan sila nakapunta. Kailangan talaga tulungan. Sana mag-subscribe na po kayo mga kapatid. Ito ang mga kasama mo? Ha? Kasi mga kasama talaga. Ito, kasama mo to? Saan? Ito po. Yung mga kasama, ha? Ha? Di ba mga badya kayo? Oo. Hindi kayo manubo? Hindi. Hindi yung mga kasama mo to, ha? May kasama ko to. Mga kasama mo to? Opo. Hindi yung kasama to? Yan, mataas yung ilong niya, oh. Ha? Huh? Hindi yung kilkong. Ayun, yung mga color niya, oh. Oo. Kulayan mo yan, ah. Hindi, may bulaw ka? Dito kasama niyo? Ito yung mga friends ko. Mga friend mo? Oh. Bakit hindi kayo kasama? Ano, kapatid? Ano, hiniwalay ka ng kapatid, ah? Hindi na ako pawalay. Hindi. Kasi, Pero ano yan? Ito yung salita nila sa akin. ha? Kanila iba. Iba na salita. Ang ganda pala dito, mga kapundok. Oh, ngayon ka lang na nakapunta ito. First time ko talaga nakapunta dito sa Surigao. Oo. Kasi nakabundok lang ako kasi parang iba yung pakiramdam ko pag ano ako dito eh. Yung lumalakad ka ng ano. Oo. Ito, Surigao ito. Sa city dito. Surigao. I love Surigao. Oh. Taga saan ka, kapatid? Taga bukid lang po. Dahil kino, napunta ka lang dito. Punta lang. Punta ko lang ano ko. Yung kuya ko na nag-aaral ako dito. Oo. Si Kuya Jerry Lai. Ay, kuya mo. Okay. Meron po siya ano YouTube channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ano ang YouTube channel niya? Jerry Laik. Lai. Yung YouTube channel niya. Okay. Dito, punta tayo dito. Puntahan natin yung mga kasama yung taong bundok. Ano pakiramdam mo, kapatid, pag makita mo tong syudad na to? Napakaganda. Ha? Napakaganda. Kasi doon po sa amin wala nga. Wala? Sa taong bundok lang po ako. Oo. So, Yung tingnan mo, di ba may marong bundok dyan, no? meron. Oo. Ito, hindi kasama mo to? Parang ibang color ah. Iba? Parang siguro hindi. Mo, Iba yung color nila sa akin. ibang color? Pero mataas naman yung... Parang mapuputi sila. Oo. Pero wala namang problema kasi maraming taong bundok nga maputi. Yun.
Tingnan natin dito, kapatid. Mayroong nagpapasol. Ito kasama no to? Hindi mo kasama? Ngayon pa sila nakasama eh. Hindi kayo taong bundok? Ito taong bundok yun. Vlog. Mag-subscribe kayo ha. Okay, tingnan natin ito kapatid. Bakit kapatid? Wala na ditong wala nang Ano? wala nang salog. Parang wala nang salog ah. Oo. Ano nangyari? Ano ng bagyo? Ano? Ano ng bagyo ba? Yung bagyo ulit? Ano ng bagyo ulit? Oo. Eh, Doon sa bundok, doon sa amin. Hmm. Talaga, hindi mabot ang bagyo. Kasi matataas yung mga bundok eh. Matataas ang bundok. Okay. Tingnan to. Maraming tong isda dito ah. Oh. Wala pa pare? Wala pa? Bago ka lang? Bago lang? Baka pag wala ng pa, buhat put-put na lang. Yan ang tinatawag dito. Pasol. Basal? Pasol. Mayroon pa sa bundok. Ganyan. Ano, bingwit lang yung sa amin. Ay, ang limit naman yan. Ay, bingwit lang. Iba kasi sa amin, bingwit. Kasi kapatid, pag marami kang pera, punta ka lang ng merkado. Diyan ka magbingwit. Meron. Barato ra. Barato na. Sa, Happy talaga yung yung mga kasama ko. oo, mga kasama mo. Hindi nila ako kilala eh. Hindi na. Kasi iba daw ako ng buhok. Tapos Oo. iba ng kanilang buhok. Bula Sabi daw. nila, bulaw. Sa iyong isip nyo, yun, iba talaga yung badyaw at saka ng manubo. Iba. Mm. Kasi yung mga taong bundok, ay sa bundok lang din, di ba? Yung mga badyaw dito na sa syudad, mang, manghingi ng Tira? pera, kakain ako. Marami na akong meron akong sound ng YouTube. Oo, Ibigay. Tutulungan ko sa mga taong ganyan. ganyan. Yung mga taong nangailangan ng tulong. Mm. Tulungan ko sila. Okay, mayroon ka na bang mga video sa taong bundok? Meron ako. Isa pa lang yung anak ko. Nagawa ko yun. Busy eh. Oo, Busy. busy ha. Ah. O, anong message mo sa mga kapatid natin? Message ko sa mga kapatid natin na nag-support na po sa akin. Lalo na yung hindi nakasupport. Sana mag-subscribe na po kayo. Kasi para po makatulong po ako sa aming katribo. Okay kapatid, thank you kapatid ha.